US. Isinusubo na nga ba ang Pilipinas sa isang digmaan laban sa China? Ito ngayon ang nagsisilbing pahayag ng ilang netizens upang pangatwiranan ng malambot na tugon ng ating gobyerno laban sa tumitinding agresyon ng mga Chino. Ayun kasi sa iba, kung papayagan ng administrasyong Marcos na makisali ang US sa nagpapatuloy na tensyon ng China at Pilipinas, ay tiyak umano na mauuwi na ito sa isang digmaan at bababayaan lamang tayo umano ng US at matutulad tayo sa Ukraine. Pero ganito nga ba talaga ang pinakaposibling mangyayari? At upang malaman natin ang kasagutan, ay aalamin natin ang pakay ng US para sa China. Hindi lingid sa kalaman ng lahat na ang US at China ay kasalukuyan ng nahaharap sa tinatawag na Cold War, kung saan ang parehong bansa ay nagkakaroon ng matinding kompetisyon sa impluensyang pampulitika, pangseguridad at pangekonomiya kung saan sa mga panahong ito ay ang US pa rin ang nagsisilbing pinakamaimpluensya gayon pa man dahil sa patuloy na paglawak ng impluensya ng China kabilang na ang pagpapalawak ng kanilang kwersa ay tila nga unti-unti na itong nakaaapekto sa impluensyang pampulitika, pangekonomiya at seguridad ng Amerika kaya naman malinaw ang layunin ng US laban sa China at ito ay ang pigilan ng patuloy na paglawak ng impluensya nila. Habang nagpapatuloy kasi ang paglawak ng impluensyang pang-ekonomiya at pampulitika ng China, partikular na sa pagpapalawig ng BRICS Alliance, ay unti-unti na itong nakaaapekto sa dolyar ng Amerika at ang pagsuporta nito sa Russia ang nagiging daan upang magpatuloy sa paggastos ang US para suportahan ang Ukraine, kabilang na ang Israel na patuloy ring nahaharap sa digmaan laban sa mga militanteng grupo na sinusuportahan ng Iran. Kaya naman ang pinakamabisang paraan para sa US na mapanatili ang impluensya nito sa buong mundo ay ang pigilan ng pagsuporta ng China sa Iran at mga Ruso. Kung kaya't sunod-sunod na sanctions at taripa na ang ibinabato nito laban sa China, bukod pa rito ang patuloy na paglawak ng puwersa ng China sa West Philippine Sea ay magsisilbing malaking bantarin para sa impluensya ng US. Dahil kung tuluyang makokontrol ng China ang rehiyong ito, ay makokontrol din ito ang sentro ng kalakalan sa buong mundo. At kapag nangyari ito, ay malinaw na madaling matatalo ng China ang mga Amerikano. Dahil ang tuluyang pagkontrol ng China sa rehiyong ito, ay mga rin na makokontrol nito ang anumang kalakal na dadaan sa rehiyong ito na maaaring maging daan upang maipagamit na ng China ang kanilang pera sa buong mundo. At kapag nangyari ito, ay mabilis na mauungusan ng China ang yaman ng mga Amerikano dahil unti-unti nang mawawalan ng halaga ang perang dolyar ng Amerika. Ito ang isang pinakakongkretong dahilan kung bakit masasabi natin na hindi iiwanan ng US ang Pilipinas kung mapapalaban ito sa China dahil narito ang susi ng China upang duminahin ang Amerika. At sa katotohanan ito na hindi tuluyang makokontrol ng China ang rehiyong ito ng hindi nakikidigma sa mga Amerikano ay malinaw na mahihirapan ng China na maisakatuparan nito dahil sa kasalukuyang panahon ay maraming paraan ng US upang pulbusin ang puwersa ng komunistang partido. Kaya't napakalinaw na hindi susugal ang China sa isang digmaan na napakalaki ng posibilidad na makakaharap nila ang mga Amerikano kung kaya't upang maisulong ng China ang kanilang hangarin na masakop ang rehiyong ito nang hindi napapalaban sa mga Amerikano ay tanging psychological warfare lang ang magagawa nito. At sa pamamagitan ng kanilang gray zone tactics gamit ang napakarami nilang barko, kabilang na ang pagsasagawa ng mapanganib na aksyon laban sa mga barko ng Pilipinas ay nagagawa nilang madomina ang ating mga isla nang hindi nagpapaputok kahit isang bala. Gaya na lamang ng Scarborough Shoal noong panahon ni Noynoy Aquino at ng Whitsun Reef noong panahon ni Duterte kung saan dahil sa patuloy na paglalagay ng napakaraming barko ng China sa mga bahurang ito ng Pilipinas ay hindi na ito mapasok pa ng ating mga barko at habang lumilipas ang mga panahon ay kinikilala na itong nasa kontrol ng mga Chino. Isang katotohanang bagamat marami ang kumikilala na pasok ito sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ay nagiging malinaw rin para sa nakararami na ang China na ang namamahala sa mga bahurang ito at sa paraang ito ay unti-unting napapalakas ng China ang kanilang impluensya sa rehiyong ito habang nakakaiwas sila sa posibleng digmaan laban sa mga Amerikano at iyan ay dahil walang claims ang US sa mga bahurang ito kaya't hindi magiging makatarungan para sa US na magsagawa ng pag-atake laban sa China kung wala namang claimants gaya ng Pilipinas, ang magpapahintulot sa kanila na makialam sa kasakimang ginagawa ng China. Kaya't kung patuloy na magmamalaki ang Pilipinas na hindi nila kailangan ng tulong ng Amerika, ay maaaring tuluyan na ring makontrol ng China ang Skoda Shoal nang hindi nagpapaputok kahit isang bala. At kung wala na tayong presensya sa Skoda, ay ano pa ang itutulong sa atin ng Amerika kung wala na tayong susuplaya na barko sa bahurang ito? Dahil kung wala na tayong susuplaya na barko sa bahurang ito, ang pagsama ng US sa Pilipinas ay maaaring makita ng mas maraming bansa sa mundo na ang pakailang ng US at Pilipinas sa pagbalik dito ay ang lumikha ng gulo. Hindi gaya kung nandito pa ang BRP Teresa Magbanua ay mapangangatwiranan pa ng US na tinutulungan lamang nito sa resupply mission ang Pilipinas. Kaya't kung magpapatuloy sa pagmamalaki ang Pilipinas na hindi pa nito kailangan ng tulong ng US ay maaaring magtagumpay ang China na tuluyan ng makontrol ang bahurang ito na tiyak ay muling uukit sa isa pang pangalan ng Pangulo na walang nagawa laban sa psychological warfare ng mga Chino. Ang tunay na layunin ng US laban sa China ay pigilan ng pagpapalakas nito na nagiging banta laban sa kanila kung kaya't nagpapalakas ito ng gusto sa Asia dahil sa pamamagitan lamang ng mga ito ay mapangangatwirana ng US ang isang posibleng digmaan laban sa kanila. Gayunpaman ang US ay napakaraming opsyon upang mapanatili ang pagiging pinakamalakas sa buong mundo, kahit hindi ito makidigma laban sa mga Chino, dahil malinaw para sa US na walang plano ang China na makidigma sa kanila. Sa katunayan si Xi Jinping na mismo ang nagsabi noon na hindi ito mahuhulog sa patibong ng US na makidigma sa Taiwan dahil malinaw para sa China na ang digmaan ng Taiwan at China ay magdudulot ng malaking pinsala sa mainland nila dahil halos magkalapit lamang ang bansang ito kaya't hindi makakaiwas ang mainland ng China na mapinsala sa mangyayaring gulo kaya't puro pananakot at agresibong aksyon lang ang ginagawa nito sa layuning makipagkasundo na lang sa kanila ang Taiwan at tuluyang ilayo sa impluensya ng mga Amerikano kaya't malinaw para sa China na wala silang mapapala sa isang digmaan laban sa Amerika. Kaya't psychological warfare lamang talaga ngayon ang ginagawa nila. Kaya't walang dapat ikatakot ang Pilipinas sa tulong na iniaalok ng Amerika dahil sa panahong ito ay magagawa pa rin pabagsakin ng US ang China kahit tumanggi pa ito sa isang gera. Dahil habang nakikiisa sa US ang mga bansa sa Asya ay nakikita ng buong mundo na para sa kapayapaan ng mga Amerikano habang nagiging salot naman sa mata ng internasyonal na komunidad ang mga Chino. Sa paraang ito ay mas maraming bansa na ang nakikiisa sa US para isangsyons ang China at ang pagpapatibay na ito ng US sa pakikipag-alyansa sa mas maraming bansa sa mundo laban sa China ay nagiging daan naman sa US upang mas maraming bansa pa ang tumangkilik sa kanilang mga produkto at sumabay sa kanilang pagpapalakas laban sa agresyon ng mga Chino. Sa paraang ito ay mas napapalakas ng US ang kanilang ekonomiya at impluensya kaya't hindi na kinakailangan pang makidigma ang US para lamang pabagsakin ang China. Gayunpaman kung nanaisin ng China na subukan ng US sa isang gyera ay kahit naman siguro sinong eksperto kung walang bias ang magiging komento ay malinaw na walang ipapanalo ang China laban sa mga Amerikano.